Kung sa inyo mga kari, my name Sean, sa palibago na ng vlog at kung bago sa channel ko, limutan mag-subscribe, like, share, and turn on the bell para ma-take sa mga inapit ko ng mga video sa channel ko. So, ito yung part 2 ng bike story natin. Bike story ko pala, batsat. Bike story ko. So, kaya nagka-part 2 dahil naputol nung part 1 ay nagkulat kasi sa akin yung pusa. At nakalimutan ko siyang ituloy yung story na yun. So, ito yung kaduktong niya and start na natin. Yun yung sinasabi ko na million na nagbabike kasi dahil sa COVID, diba? Maraming na gustuhan ng pagbabike kasi nampuri na sa bahay. Nung nagsimula ng GCQ, maraming bumili ng bike, maraming nag-aral magbike, diba? Kasi sila na pagka sa patanggal boring na nila yon kasi diba, sabay tayo, so naisipan nila magbike. Kaya dumami ang mga biker. Dito sa bansa natin, marami na gustuhan ng pagbabike. So yun guys, so ano naman sa bike ko? So, binili ko ba yung bike ko or binili ba ako or binigay sa akin? So, binigay sa akin. Okay, ang bike na yun talaga sa totoo lang sa papa ko. Sa Sambuanga pa nga yun pinili. At doon siya kasi nagtatrabaho, so doon binili yung bike. And bumili siya ng bike para makapag-bike siya sa mga kaibigan niya doon. And ayun, kasi nagpunta-punta sila sa mga lugar doon sa Sambuanga, mga bundok, ganyan. And ayun, nung tapos na yung nung pauwi na siya sa papuntang Manila, Metro Manila, ay inaisipan niyang iuwi na yung bike. So inuwi yung bike, ang pagkakaalala ko lang to, kinalas pa hindi pa siya yung buo kasi hindi naman kasya sa aeroplano sinasakyan nila. And hindi ko lang kung kinalas yun sigurado. Alam naman buo yun, diba? So ayun, yung dumating yun sa lugar namin, sa Malabon, doon kasi yung unang bahay namin, doon unang lugar na doon lumaki, sa Malabon, yan, Potero, yan, hello sa inyo, hello sa mga klase ko dyan, dati ko mga klase. So yun nga, but anyway, back sa topic, yun nga yung pagdating ng bike ko doon pagdating ng bike doon yung ako diba, pala ilang taon na yun, matagal na rin ginagamit ni Papa yun. And pagdating niya sa Malabon, sa Metro Manila tapos Malabon, yun mali sabi ko pagdating niya sa bahay, nagpunta kami ng bike. And hindi ako marunong bike doon, tsaka malit pa ako noon, nasa mga mga 8 years old ata ako nun or 9, mga ganun. Matagal na yun 2012 pa ata, 2013 ata, mga ganun, yung taon dumating siya pa, 2013 or 2014, mga ganun. So matagal na sa atin yung bike na yan. Ayun, so dun dumating na, hindi ako nag-aral ng bike noon kasi nga hindi pa marunong mag-bike, tsaka wala akong time mag-bike noon, puro laro ang iniisip ko noon. So ayun, so na-stuck siya sa bahay na sobrang ilang taon na. Ang tagal, hanggang sa malipat kami ng Quezon City at hanggang sa punta kami dito. So dito sa Bulacan ay natuto na ako. And kasi sayang naman kasi kung iiwan ni Papa yun doon, 'di ba? Sayang yun, 'di ba? Sayang yun kasi syempre magagamit pa yun. And nagumpitan pa ako kasi mini mountain bike siya, pero disc brake kasi 'di ba yung mga mini mountain bike, mga BMX, sa BMX ganun pala, sa BMX mga ganun, o tapos mga BMX, mga mini mountain bike, 'di ba yung mga yung mga brake nila is caliper yun, nasa rim pa. So disc brake na yun sa akin, disc brake na yung bike na yun, yung under na yun. Ayun, hanapin ko, galing. Disc brake na siya, so hindi na siya nasa rim, which is good. Yeah, maganda yan. Tsaka frame nun is carbon yun. So gusto niya i-bike check ko yun, mag-comment na kayo dyan. And ayun, pero hindi ko alam yung parts ng bike doon, or hindi ko alam lahat, so kunti pa lang alam ko, so mag-research pa ko. At ayun, parang ang iksi ng picture natin ngayon, pero ayun nga, ang sinasabi ko hanggang dito na yung story ko. Yan na yun. So kung gusto mo nga mag-bike, patuloy mo na, gawin mo na yan. Kung may bike ka na, mag-ari ka ng bike, practice ka na mag-bike dyan. Kahit yung basta yung safe sa inyo, yung walang sasakyan, yung walang yung di malakaw, kahit may sasakyan, sige, pwede naman, basta wag marami sasakyan ng daan. Konti-unti lang, pwede ka na mag-practice doon.
And ingat na rin syempre. And syempre mag-suot ng face mask, diba? So yun no, so ito kasi kaduktong niya totoo. Kaya sobrang iksi na talaga. Kasi hindi ko dapat kasi ninang part 2 putol diba? Pangit naman putol. Diba? Hindi ko natuloy yung story ko. At ayun. Kapag soon kasi hindi ka lang kung gusto maging cyclist or bike din dyan, hindi natin alam. Baka, diba? Balang araw ay makagawa din natin yan basta magsikap tayo. Yun ang best way, the best key. Magsikap at mag-hard work. Pareho lang yun, okay? So, siguro dito natagayin iwad ko. Pero, yun nga, sabi ko ngayon sa pagbabike, kung hindi mo pa rin siya magawa, kasi marami dito sa amin, marami nang ngayon practice ngayon mag-bike. Dumadami tagay na humani sa bike. Sobrang dami na dahil sa COVID. So yun, ang bike kasi nakakatanggat din, nakakaiwas sa bisyan. So yun, so ko lang ba yun, taga maebas. And yun, so mag-shoutout na lang siguro ako. So mag-shoutout na lang ako. So ito yung previous video. And kung gusto nyo ma-shoutout, mag-comment kayo dyan sa baba na about dito sa video, related dito sa video na to. Yung comment mo ay ma-shoutout kita sa next vlog. Ayun. So, let's go. So, shoutout kay Ian Daco, kay Moe Guard, kay Galion Porco, Jane Labaco, at kay Mark Jr. Yan. Maraming salamat sa inyo sa pag-komento sa aking video. And sana ma-shoutout ko kayo sa next video. So, ayun, ito, isisikin ko lang to. So, ang content ko dito ay hindi lang basta bike. So, baka masa kayo, puro bike lang itong channel ko, puro bike. Ito na yung content ko sa channel ko, hindi po. Meron akong travel vlog, meron din akong lifestyle about myself, tsaka pagbabike, and something. Basta tungkol sa sarili ko at sa gusto ko. Okay, so, yun, para ma-inform na kayo na yun ang aking content and hindi lang about sa bike. Kasi yung travel vlogs, excited na rin ako. Soon, magdagdag na rin ako sa labas. Magta-travel vlog tayo, nakamotor kami. And ayun, sana mag-enjoy kayo doon. And matagal pa yun. Hindi ko lang buwas or sana yung level 1 kasi, di ba, ayun ay naka-quarantine tayo ngayon. Tsaka, higpit pa, so hindi pa tayo makakalabas-labas siya para safety na rin. So ayun, so maraming salamat sa panonood nyo. Kung bago sa channel ko, huwag subscribe, like, share, and turn on the bell para pati sa may na-upload ng mga videos sa channel ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Just signing out, peace out, have a nice day everyone, and see you to the next video, and goodbye, peace out, subscribe.